Ang PSE Index ay bumaba mula 6,539.91 noong August 6, 2021, hanggang 6,320.19 ngayong August 13, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -3.36% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 624.74k pesos hanggang 611.79k pesos, katumbas ng -2.07% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 23.92k pesos hanggang 10.97k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 6 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November experimental magical stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 6.31%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -34.5%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -8.79% hanggang -11.85%, bumaba ng -3.06%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula -13.49% hanggang -12.53%, tumaas ng 0.96%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -0.68% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa -4.7% noong August 6, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay DMC pero natatalo ng -2.64%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -35.25%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -10.08% hanggang -13.1%, bumaba ng -3.02%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -10.67% hanggang -14.43%, bumaba ng -3.76%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -1.33% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa -0.59% noong August 6, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 30.91%, habang ang least performer ay VLL na natatalo ng -19.15%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -5.58% hanggang -8.75%, bumaba ng -3.17%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -0.54% hanggang -1.26%, bumaba ng -0.73%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.49% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa 5.04% noong August 6, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 18%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng -11.86%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 1.61% hanggang -1.8%, bumaba ng -3.41%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 3.41% hanggang 2.31%, bumaba ng -1.1%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.11% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa 1.8% noong August 6, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 6.47%, habang ang least performer ay MEG na natatalo ng -2.1%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 5.5% hanggang 1.95%, bumaba ng -3.54%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.8% hanggang 0.92%, bumaba ng -1.88%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -1.04% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa -2.7% noong August 6, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula August 6, 2021, hanggang August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 1.11%, habang ang least performer ay AEV na natatalo ng -12.94%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -4.55% hanggang -7.75%, bumaba ng -3.21%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -5.43% hanggang -5.48%, bumaba ng -0.05%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.27% ngayong August 13, 2021, na nagmula sa -0.88% noong August 6, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng Magical Stocks. Nabenta na namin ang aming DMC stock sa 5.79 pesos bawat share. Kumita kami ng 47.44% o 13,954.74 pesos. Ito ay pinagsamang presyo at kita sa dividend. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 4.54%, habang ang least performer ay AGI na natatalo ng -10%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 21.07% ngayong August 13, 2021 na nanggaling sa 16.51% noong August 6, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 8.26% ngayong August 13, 2021 na nanggaling sa 6.69% noong August 6, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -4.03% ngayong August 13, 2021 na nanggaling sa -2.31% noong August 6, 2021.
Ang pang-apat na batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 0.84% ngayong August 13, 2021 na nanggaling sa minus 1.84% noong August 6, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 27.5% na nanggaling sa 26.64%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 4% na nanggaling sa minus 2.53%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng minus 5.51% na nanggaling sa minus 0.37%. Ang pang-apat na batch ay natatalo ng minus 9.43% na nanggaling sa minus 7.25%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 611.79k pesos, na katumbas ng 1.83% na nagmula sa 3.98%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch, natatalo na pangatlong batch, at natatalo na pang-apat na batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 6 na experimental stocks. Quote, "I'll keep reducing my trading size as long as I'm losing. My money management techniques are extremely conservative. I never risk anything approaching the total amount of money in my account, let alone my total funds." Unquote. Randy McKay, see you in the following video, have a great day ahead.